Good morning, my dear fellow Amphibians. My name is Sophie Francisco, your online moderator for today's morning activity. Happy 120th year anniversary to Philippine Civil Service Commission, and thank you to Department of Information and Communications Technology, headed by Sir JR, for partnering with DepEd Rizal and National Employees Union Rizal Chapter to conduct Digital Age Awareness webinar for non-teaching personnel. Thank you also to our energetic and gorgeous Schools Division Superintendent, Ma'am Cherry Ludi Lepia, at sa dalawa nating nagagandahang Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Babyling Pambid and Ma'am Gloria Roque, to all the division unit heads, Ma'am Amelia Ardin, and section heads, Ma'am Jane Fuentes, Ma'am Babette Cruz, Ma'am Chodeline Lucas, Sir Edwin Balbuena, and to our accountancy and boss ng lahat, Attorney Filipino Mendoza, and of course, to all staff of DICT and DepEd Rizal. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Our topic for this morning activity is about parenting in the digital age. So sa lahat po ng magulang at sa mga guardians or kahit mga titos at titas pala, let us listen attentively and share to our children, nieces and nephews, everything that we will gain today. Thank you. Okay, for our outline, we have the guidelines and reminders, introduction to DICT mandate, program and project, introduction to DepEd mandate, program and project, opening remarks, topic discussion, question and answer, and closing program. And for our guidelines and reminders, Sir Ken, for the guidelines and reminders, please. For the guidelines and reminders, okay, please be informed that this webinar is recorded for documentation purposes, live streaming and recording. This will be posted on YouTube. Sir Ken, for the intro to the ICT mandate, please. Okay. Second reminder is, please turn off your microphone and camera when joining through Google Meet to minimize interference. Do not share your screen or do any annotations. Questions can be asked throughout the webinar through our chat box and Q&A form at URL http://bit.ly/QA/DICT SDO Rizal webinar. We will have Q&A portion after the presentation. Okay, for the next guidelines and reminders, we can. Okay, for the digital certificates, we will be provided of it to those who have attended the full duration of webinar, answered the post-evaluation form, passed the quiz with at least 70% points. So we need to really listen. Okay, and hindi tayo pwedeng mag-leave sa ating meeting room. Okay, use the webinar code posted on screen to access the post-evaluation form.
Input valid and active email address when filling out our post-evaluation form. Cut-off time is 4 p.m. on September 16, 2020. Okay, please copy and save the URL posted, the one you can see on the screen. And last, observe proper decorum and etiquette. Sir Kenneth, next slide. Okay, so before we proceed to our webinar proper, it is very important to know more about the purpose of DICT and SBO Rizal. So to share with us their mandates, I would like to call the President of Finance Staff Group, the Senior Bookkeepers President, Sir Julius Vincent Umanda. Good morning, everyone. Thank you, Ate Sophie. For the mandate of Department of Information and Communication Technology, the Department of IC, Information and Communication Technology shall be the primary policy, planning, coordinating, implementing, and administrative entity of the executive branch of the government that will plan, develop, and promote the national ICT development agenda. So next slide, please. For the programs and projects of the ICT. Sir Julius. Sorry. It seems that DepEd is on the screen. Sorry. So for the Department of Education, the mandate of Department of Education is to formulate, implements, and coordinates policies, plans, programs, and projects in the areas of formal and non-formal basic education. It supervises all elementary and secondary education institutions, including alternative learning systems, both for public and private, and provides for the establishment and maintenance of complete, adequate, and integrated system of basic education relevant to the goals of national development. Now, the one that you're seeing on the screen is the programs and projects of the DICT. May we also show the programs and projects of Department of Education, most specifically for the Division of Rizal. Sir Ken. Okay, Sir Julius, continue po. As I said, for the projects, programs and projects of the Department of Education, specifically for the Division of Rizal, one notable was the BRB4, which the Barangayan para sa bawat bata bumabasa, and they recently concluded or initiated the Ronda Eskwela, to which the main objective is to inform the public, mostly the parents, for the upcoming new normal in education. Okay, thank you. Okay, thank you so much, Sir Julius. Okay, for the opening remarks, we have a man full of information, a graduate of BS Electronics and Communication Engineering at AMA Computer College, Malolos, Bulacan, and currently taking up Masters in ECE at Bulacan State University. Ladies and gentlemen,
Let us hear from the DICT Rizal Provincial Head, Sir Albert Daniel Azul. Hello po, good morning. Good morning po sa lahat. Good morning po sa DepEd. Good morning po sa mga participants. Hello po. Ako po si Albert Daniel Azul, ang DICT Provincial Head po ng Rizal. Currently, ang office po natin ay nasa Morong, Rizal po. So, nandun kami since 2019. Nag-set up kami ng office doon noong May 2019. So, sa mga projects po ng naitaguyod namin sa bayan, sa probinsya ng Rizal, nag-distribute kami ng mga Type 4 ad centers and mga free Wi-Fi sites. And may pinaplano kaming digital jobs training this month naman for Binangonan po. So, simulan po natin. In collaboration with the Department of Education in Rizal, we welcome you to our Parenting in the Digital Age series of webinar. So, with the COVID-19 causing widespread school closures po, children across the country are being given alternative resources. Tulad po ng sa anak ko, mixed po yung binigay nilang online and may module na po. So, temporary solutions are being devised for remote education ranging from online class tools like tulad na ginagamit natin, Google Meet, or gagamit din sila ng Google Classrooms, Zoom, and even FB video calling. So while parents are adjusting to this new scenario, during this time, it is also important to help kids to stay focused on learning and to avoid overuse of games, social media, and videos po. So, ang nangyayari kasi, mga bata ngayon, nakatutok na lang sa tablets. Pagkatapos ng klase, minsan, dediretso sa paggamit ng computer or tablets nila. So, ayun po. Bukod po doon, we have a cybersecurity part of this webinar. So as the situation calls and based on the imposed ECQ guidelines, most businesses and agencies now turn to working remotely. And workers and professionals handle sensitive information within their homes. So we will talk about cybersecurity and how to make your work from home as safe as your workplace. And on the latter part, we will also discuss about the DICT's PKI, or the Public Key Infrastructure. This allows the user of public networks like the internet to exchange private data securely. PKI is essentially a set of keys that act as an ID for machines and adds security to online work. Kadalasan ginagamit din ito pag digitally signed ng mga documents. So, these digitally signed documents are tamper-proof, as the smallest changes will be detected upon verification. So, ayun lang po. Thank you po at good morning po. Okay, thank you so much, Sir Azul. I am Morongenyo, and we are so lucky here in Morongs pala that the ITC office is here in our town. Okay? Yes, ma'am. Now, again, it is my honor to give to you our energetic SDS of SDO Rizal, Ma'am Cherry Lou Di Revia, for our welcome message. Can you hear me, Sophie? Yes, ma'am. Good morning po. Alright. Good morning. Alam niyo, sabay-sabay yung tatlo ngayong pagkakataon na to. And I really don't know how to to clone myself so I can go to the different virtual venues. But magandang umaga po sa mga partners natin sa DICT. I'm always excited whenever I encounter people who are in IT pursuits, yung mga, kasi I'm also an IT savvy, and I always believe that there's always a beautiful solutions that ICT can offer to all our systems in DepEd and in the government service in general. Magandang umaga po, Sir Albert, and to your team for accommodating our request and ensuring that Rizal will never be left behind when it comes to the things that are going on in the ICT
Actually, last week, sir, I was called up by the administrative officer of the provincial government, and according to him, uh, our governor Nini Inares asked him to call me up regarding the request to provide internet connection to all public schools in Rizal province. And I also requested that our division office and the 13 sub-offices of DepEd Rizal be included in the list also. I don't know kung ano po yung status nun, but we're praying for it kasi kailangan din po talaga namin ng boosting of our internet connection, not only in offices but also in all the public schools that we are taking care of. And magandang umaga sa ating mga participants ngayon. Kaway-kaway po. At to our TWG, salamat po Ma'am Maret for inviting me here. And to our TWG na mga sexy and beautiful antipians, magandang umaga sa inyo. At siyempre, sexy po is also for ladies and gentlemen. So, I know that this has been our dream that you will be on board on mga trainings like this kasi this is part of our way to empower you and also to make it sure that your skills will be developed further through the exposure to different event management activities. So definitely digital age has changed our parenting scheme, our parenting kumbaga yung dati nating alam ng parenting, especially on how we were raised up by our own children, our own parents, is totally different from what is now. Kaya alam ko madalas yung usapan ng hindi nga kami ganyan noon at sasabihin naman ng mga bata hindi naman kami talaga ganyan kasi po hindi po iba po yung aming panahon kaysa sa inyo. Maraming pagkakataon na pag nagsisikahan tayo over a cup of coffee, we will say na, oh my gosh, magkaiba talaga yung mga bata natin ngayon. Grabe, ibang-iba. They're so outspoken, and pag outspoken sila, hindi daw yun bastos, but they are just being honest, no? Yung mga ganyan. And, at pag nagsasalita sila, and they seem to, very much open to things that seem to be for us taboo, ay tingin natin parang wala na sa direction yung anak natin. Pero for our children, they would just say, we just know. And it doesn't hurt to know things that you may not know when you were at our age. So, chill ka lang. So, gaganunin ka ng mga anak, And ngayon yung mga kiddo natin would be like, fooling us and making fun of us, and then in the end, pag nagagalit ka na, sasabihin nila, I prank you. O, diba? So, tapos, syempre, pag sinabi na nila, I prank you, pagka nainis ka doon, ancient ka. Pero pagka natawa ka lang, di relevant ka. So, maraming nagbabago, maraming mga bagay na kailangan natin din talagang adjustan. Sabi nga, we need to adjust to the new things or else you would lose your own relationship with your own children. And we should know what in the digital age and in the digital world, what are the things that we need to make our children be more discerning, saan sila dapat higit na matuto, saan sila dapat higit na sa panong paraan sila higit na magagamit nila yung digital world to become better, for themselves to become better. Kaya hindi pwedeng, kung jungle nga ang digital world, hindi pwedeng ang magulang hindi pupunta sa digital jungle. Kasi how would you know how to help your children to navigate the jungle if you yourself is afraid of it? Kailangan pasok tayo doon. And it's important that we keep on saying to ourselves that it's not too late to learn. No, it's not too late to learn. FB is not the digital world. Napakadami pang bagay sa web, sa World Wide Web na kailangan nating aralin because
Actually, yung ating mga millennial na bata, hindi sila masyadong ma-FB. If you notice, they seldom post, no? Pero most of them are in Twitter, they are in other platform, no? They are in Instagram, IG. Kasi doon, walang masyadong matanda, sabi nila. Yan, di ba? So, yun yung mga hanas ng mga bata ngayon. So, if you want to stalk your children a little bit, go to IG, be active there, or Twitter, so that you would have a feel of their world also. So, mga kasama, I thank you for making time for this. We hope that we will not learn only as because we are from DepEd, but because more so we will learn more because we are parents also, no? So makakatulong to sa ating parenting. Sabi ko nga, hindi pwedeng ang taga-DepEd magkamali sa pagpapalaki ng anak because we are trained to handle children. And this training would increase our skills on doing that. Okay? So marami pong salamat sa inyo. I'm sorry I cannot join ng dito. I think this would be via malalive. Naka-live ba to ngayon? Naka-live streaming ba tayo ngayon, ma'am? Yes, ma'am. Good, okay. Sige, so I can watch later on, no? After I have finished with the Ugnayang Gurong Rizalenyo and then the Gabay Aral Tutors Orientation. So thank you so much sa inyong lahat and God bless everyone. Sulang Blue Rizal para sa Batang Rizalenyo. At alam niyo na, sa DepEd Rizal, lamang ang may alam. Kaya go lang pag-attend ng seminar or webinar. Thank you. Yes, Ma'am Chair. Thank you so much for... Ganda ni Sophie. Thank you so much, Ma'am Chair. Thank you po. Same with you. Thank you. Okay, bye-bye. Yes, Ma'am Chair. You're correct. Yung mga bata po natin ngayon. Yes. Pag nag-comment tayo sa sinabi nila, they will say, panahon nyo iyon. Hindi na po ganyan ngayon. Okay, yes. And according to our friend, Anne Frank, sabi po niya, parents can only give good advice or put their children on the right path, but the final forming of a person's character lies on their own hands. So now, para hindi tayo ma-prostrate, Miss Sophie. Yes po. Dapat lagi nating tatandaan ang ating mga anak ay ibang kaluluwa at ibang tao sa atin. Ay, yes, Ma'am Che. And we parents naman po, sabi nga nyo, we need to go to the digital jungle. Yes, of course, maraming parents na hindi po talaga marunong sa internet kung paano paggamit ng mga platform today. But yung mga na-encounter ko naman, they are trying to learn para po sa kanilang mga anak. Yes, lalo ngayon. Yes po, kasi lamang ang may alam. Yes. Bye-bye. Thank you. Po. Yes po. Bye-bye. Thank you po. Thank you. And now to know more about parenting, I would like to call the President of DepEd NEU Rizal Chapter, Ms. Filipina B. Martinez, to introduce our resource person. Good morning, NTPians. So, to help us further the knowledge for digital parenting, let me introduce our first resource person, an information technology officer for critical infrastructure evaluation and cybersecurity standards monitoring division, Cybersecurity Bureau, Department of Information and Communications Technology. She graduated with degree in English studies, major in language from the University of the Philippines, Diliman, and is currently working on obtaining her master's degree in development communications from the UP Open University. She worked as TV writer, segment producer, and reporter, editor-in-chief for books, and advocacy officer for various sectors. Venturing into cybersecurity was an accident, but it has opened a new door for her to serve the country. Her work has exposed her to the imminent threats in cyberspace, thus her fervor to share her knowledge
on this area to keep everyone safe in cyberspace. She is a graduate of the executive course on the application of international law in cyber operation in Bangkok, Thailand, and the alumni workshop in international law, norms and capacity building measures applicable to cyber operations in Singapore. She was trained under FBI Intermediate Cyber Investigative Training course, participated in the Cybersecurity Strategy Development Workshop by Center for Military Relations of Naval Postgraduate School of Monterey, California. On free days, she joins her friends in giving free cybersecurity training as part of their personal advocacy. Friends and fellow Antipians, let's all welcome Ms. Fleur-de-lis Nadua. Okay, thank you so much. Hi. Good morning. Thank you very much, Ma'am Filipina, for that introduction. Ako po si Fleur. You can call me Fleur instead of the full name. Part ako ng DICT cybersecurity team that goes around the country doing cybersecurity awareness campaigns. So before ng COVID pandemic, umiikot po talaga kami sa buong Pilipinas as far as Basilan, Tawi-Tawi, and sa north naman sa Tuguegarao. We go around the country doing and conducting cybersecurity awareness campaigns sa schools. Yung preference po talaga namin is schools because we know na we have to empower our youth, we have to empower our children because sila po yung mas exposed sa internet ngayon, mas exposed online. So sila din ang dapat malaki yung awareness on the dangers na pwedeng madala po, the dangers that they might encounter while they are online. So yun po. So after when the COVID pandemic set in at nagkaroon na tayo ng mga ECQ, so bawal na magbiyahe, we have transferred our platform to online. So sa DICT cybersecurity na Facebook page, we constantly conduct webinars then on cybersecurity awareness and digital parenting, and also about online sexual exploitation, anti-online sexual exploitation of children, and other child online protection campaigns. So isa po itong digital parenting sa mga programs namin, sa mga isa sa mga banner programs namin sa advocacy part ng cybersecurity sa DICT. And I am happy that you have invited us today to share with you our digital parenting tips. Okay, so let me share now my presentation. Sorry. Okay, so I'll be presenting about parenting in the digital age. Ngayong digital age po, hindi lang yung mga dangers sa natin na na-experience before, like for example sa totoong buhay, meron mga magnanakaw, merong mga naninirang puri sa atin, merong kidnapping. Ngayon naman po, when we go online, meron din po tayong mga similar, mga equivalent dangers. So later, I think in this afternoon, you would be able to encounter kung ano yung mga dangers na to na may encounter natin when we go online. But for today, i-discuss muna natin kung ano yung mga kailangan natin gawin as parents para maturuan ng ating mga anak in this digital age. Okay, so if you can see your screen, ito po ang mga nangyayari sa atin noong unang panahon. Ito yung mga ginagawa natin. Sino po yung nakakaalala nitong mga ganitong mga laro? Diba? Minsan kami, yung mga kaibigan ko noon, nag-aantay pa kami ng full moon para maglaro. Kasi ang ganda sa probinsya, di ba? Pag full moon, nasa labas lahat ng mga bata naglalaro, tumbang preso, piko.
Yung mga ganon. So, siyang-siya tayo doon. Yun yung activities natin. So, we get to socialize. At the same time, natututo tayo. Marami naman tayong natututunan doon sa mga laro natin. Pero, ngayong panahon, ito na po ang ating mga anak. Ganyan na sila maglibang. Okay? At, pag tinawag mo yan, Johan, wait lang, kasi tutok na tutok sila sa kanilang mga gadgets. Yan na po yung ating actually yan na yung ating digital yaya. Pag may kailangan kang gawin at you need your child to na manahimik, you give your cell phone. You give your gadgets, you give the tablet or paggamitin yung laptop, di ba? So, ganyan na po yung sitwasyon natin ngayon. Pero, we know that there are a lot of things na masama ang epekto sa kanila by using these digital devices. So, ngayon, I want to give you a glimpse of what is digital parenting. Ano nga ba yung importansya nito? So, digital parenting is teaching our children the responsible use of information and communications technology. So, paano maging responsable at paano nila dapat gamitin ang kanilang mga gadgets. Okay, ang objective natin sa digital parenting ay to enable parents to model responsible technology use. Lagi dapat tayo mismo as parents ang maging model ng ating mga anak sa paggamit nitong mga technology na to, teknolohiya na ito. Okay? And then, deliberately teach digital citizenship. And yung third objective ng digital parenting program natin is to better monitor online time of their children. So, yan po, yan yung mga ating mga objectives sa pagkakaroon natin ng digital parenting na program. Okay, so what are the challenges for parents ngayong panahon na to? This digital age, ito yung ating mga challenges as parents. At hindi lang as parents, as teachers din, no? So there's a lack of understanding of the emerging technologies. Swerte tayo, like si Ma'am Cherry Lu kanina, medyo techy siya. So, nasasabayan niya for sure ang kanyang mga anak sa kanilang paggamit ng mga applications, paggamit ng kanilang mga gadgets. Pero, aminin natin na mas marami sa ating mga parents ang konti lang ang alam sa mga apps na to, sa mga digital devices na to. Madami din sa atin kahit halimbawa, techie din tayo, pero mas na-advance ang mga natututunan ng mga anak natin. Kasi sila, mas in touch sila sa mga bagong labas na apps. Tayo, nasa Facebook pa lang sila, nasa Instagram na. Okay, so there's obviously a digital gap between parents and children. And then, also, the kids' overexposure to the gadgets serve as one of the challenges for us parents. And then, may problema din na nagkakos sa growth ng physical health issues among our youth. Okay, there is a growth in physical health issues among the youth because of the use of digital devices. And then, yung isa talaga sa mga obvious na nagiging epekto ng digital use of digital devices is the social impairment of children. Yung mga bata ngayon, like for example, yung kaninang pinakita ko, nung tayo naglalaro sa mga lansangan, naglalaro with our kapitbahay, nade-develop din ang ating social skills, di ba? Pero ngayon, karamihan ng mga anak natin nagkakaroon ng social impairment because nandoon lang sila sa devices nila at naglalaro mag-isa. May mga kausap man sila, pero karamihan ng mga kausap nila, for example, they're playing Mobile Legends, may mga kausap din sila kasi may mga kalaro sila niyan eh. Pero usually, nagyayabangan lang yung mga yan. Minsan natututo yung mga anak nating magmura kahit hindi tayo nagmumura sa bahay. So yan po ang mga challenges natin as parents and as teachers as well sa paggamit ng mga anak natin ng digital devices. So medyo tatakutin ko pa kayo kasi now we will discuss the 10 effects of gadgets on kids. These are not the only effects na pwede mangyari if they use too much gadget, pero ito po ang isa sa 10 sa mga effects na yon. And number 1 is obesity.
So naniniwala po ba kayo na nakakaapekto sa timbang ng bata ang paggamit ng too much gadgets? Obesity dahil playing a game or fiddling with a gadget makes you hungry and unknowingly you begin to binge on food without moving an inch from the couch, thus adding to the pounds of weight. Kahit hindi pa yung mga anak natin, kahit tayo, halimbawa, nakatutok lang tayo sa laptop natin, mas nagugutom tayo, especially pag gaming yan. Siyempre, di ba? So, kain ng kain, tapos wala kang exercise because nandoon ka lang sa upuan mo, naging couch potato ka na. So, obviously, magkakaroon talaga ng obesity. And obesity is rampant among children right now who are exposed to too much gadget use. Okay? Yung pangalawa is aggression. Nakikita nyo, yung mga anak natin ngayon, di ba? For example, tatawagin mo lang para kumain habang naglalaro. Magagalit na kaagad sa'yo, sisigawan ka na kaagad. Karamihan ng mga bata ganon because too much use of gadgets causes aggression. Children become aggressive when it comes to gadgets. This is one of the effects of using gadgets nga daw. Okay, so yan, obesity and aggression. Una at pangalawang effect ng gadget use. Okay, pangatlo, dry eyes. The constant strain sa paggamit ng mga gadgets, computers, cell phones nila, tablets, it causes strain in the eyes, okay? Which in turn, it becomes, nagda-dry yung eyes mo and minsan nagli-lead ito sa iba't ibang uri ng eye infection. So, masama pa pag nada-dry yung eyes natin, pag nagkakaroon tayo ng dry eyes. Kasi pwede siyang mauwi sa mas malalang sakit sa mata. Okay, and then, eto, sleep disorders. Makikita natin yung mga anak natin minsan, natutulog na tayo, nakatalukbang ng kumot, makikita mo umiilaw yung kumot. Kasi yung bata, naglalaro pa rin sa ilalim ng kumot, di ba? Agree ba kayo sa akin? Okay, so it causes sleep disorders pag laging ganun sila, laging nagpupuyat, kakagamit ng mga gadgets nila. When it's time na to sleep ng maaga, halimbawa, the next day, you need to go somewhere else. Pag pinatulog mo sila ng maaga, hindi na sila makakatulog ng maaga dahil nasanay na yung katawan nila. This is one of the main reasons why children should not be given any gadget until they reach a certain age. Mamaya po, i-discuss natin yung guidelines na binigay ng WHO o World Health Organization on the use of gadgets o tinatawag nilang screen time for our children. So the sleep disorders are caused because of the constant use of gadgets nga. Kasi nawawala ang mga bata sa oras ng kanilang pagtulog. Hindi natin nababantayan ngayon yung hindi natin sila napapatulog sa tamang oras ng pagtulog ng mga bata. So, nagkakaroon ng disruption sa system nila, sa biological clock nila. Okay. Fifth one is back pain. Kahit tayo, nararanasan natin to. Pag madami na tayong webinars na na-attendan, kahit yung 2 hours pa lang, pagtayo mo, ang sarap-sarap sa pakiramdam. Kasi ang sakit sa likod ng nakaupo lang lagi, di ba? Kung tayo nga, 1 oras, 2 oras na ginagawa natin to, ang sakit na sa likod, paano pa kaya yung mga anak natin nakapaglaro na, nagamit na ang kanilang PSP, nagamit na ang kanilang mga Nintendo gadgets, nagamit na ang kanilang cellphone, pang Mobile Legends, ang kanilang tablet, ang kanilang PC. Okay? Mahina ang 2 hours dyan. Mahina ang 2 hours sa gaming ng mga bata, I tell you. Minsan umaabot, yung pinakamababa nila dyan, 5 hours. Yung iba, marami tayong nababalitaan ngayon, di ba? Na mga batang sobrang ilang hours, minsan 24 hours mahigit nagising. May nababalitaan tayo abroad na mga 48 hours, 72 hours nagising. Namamatay na lang bigla dahil kakalaro. Okay? So, yon, back pain,
isang mahina lang yun na effect. One of the effects, unlike dun sa mga sinasabi ko na nagkakause na ng mga death, but one of the effects of the use of gadgets on your health is the multiple back pains as you are constantly engaged on the gadget in a sitting up posture. It affects your back. Masakit po talaga siya sa likod. Okay? So, and our sixth is cancer. Kasi daw, ang ionizing radiation is a cancer-causing agent. And this radiation leads to cancer like leukemia, skin cancer, thyroid cancer, breast, and other kinds of cancer. So, nakakatakot po. Nakakatakot yung, nakakatakot ang too much exposure sa mga gadgets because of the ionizing radiation. Okay. The next one is tennis elbow. Ano ba ang tennis elbow? Ito yung nagiging sore ang elbow mo kasi usually pag nakahiga naman yung mga bata, yung elbow nila nakatukod or kahit nakaupo sa table, nakatukod yung mga elbows. So nagkakaroon ng stress dun sa elbow, so it becomes sore. So yung tawag dito medically is tennis elbow. It occurs when there is no proper blood circulation in the region where the elbow is. Okay? And then stress. Stress is alam natin yan, obvious yan sa mga nakikita natin sa mga anak natin na especially pag hindi halimbawa sila nananalo sa kanilang mga laro, sa mga digital apps nila, or even if sa social media pag meron silang kinaiinisan na post or na bully sila, so it causes stress. Okay, stress is developed with every gadget you use to communicate. The wait for a phone call or online interview builds up extra tension in your mind, leading to stress, which in turn affect your health. Okay? So, iba't ibang uri ng activities online, iba't ibang uri ng gamit sa gadgets natin, nakaka-cause yan ng stress, especially if we are too impatient. Okay. So, also, when we use too much gadget, we lose track of our surroundings. And worst, the negative effect of gadgets nga is that you tend to lose track of your surroundings since you're intoxicated with technology, and it might lead to accidents. Okay? So, ang dami na nating nabalitaan. Merong isa yung nadaganan ng yung isang estudyante na nadaganan ng yung cement na yung truck ng cement na anong tawag doon, habang siya naka-earphones, gamit yung gadget, so hindi niya namalayan na natumban na may something wrong dun sa sasakyan. So, nadaganan siya. So, marami ding iba, yung mga tumatawid sa PNR, tapos naka-headset, ang lakas-lakas ng tunog ng kanilang gadget, ng kanilang sounds, hindi nila namalayan na parating na yung train, so namamatay. Ang dami po niyan. So turuan po natin, yun yung isang bad effect ng gadget sa atin. Kaya kailangan din talaga maturuan natin yung mga anak natin na pag naglalakad, pag nasa daan, ay isantabi muna ang mga gadgets para mas aware sila sa paligid nila. And then, it can also cause hearing problems. Kasi nga, it is believed that, according to experts, that only 85 decibels could turn the microscopic hair of the inner ears into scar tissues if done habitually. So, this is one of the main ways how gadgets affect our health. So dahil nga sa effect na yun, usually hindi na tayo, yung mga bata natin ngayon medyo bingi-bingihan na. Minsan hindi na sila nagbibingi-bingihan dahil ayaw nilang magpa-istorbo. Minsan talaga, pag tinatawag mo sila, hindi sila sumasagot dahil affected na po talaga yung pandinig nila. Hindi lang sila nagbibingi-bingihan, kundi nagkakaroon na talaga ng pagkabingi ang mga ears nila dahil sa too much use of gadgets. So, those are yung epekto pag sobra-sobra ang paggamit ng gadgets. So, we had 10. So, sa sobrang, hindi ko pa po na-discuss dito yung we usually have another lecture for yung digital addiction. So, in digital addiction, even if you ask kahit yung mga experts natin, mga psychologists natin dito sa bansa. We were in UP Las Bañas one time, and yung mga audience pa namin, mga
mga psychologists who are also studying yung digital addiction. And we ask them kung totoo talaga yun. Kasi minsan kahit kami nagda-doubt, totoo ba talaga ang digital addiction? And they say that it is true. So, hindi pa po natin dito nadidiscuss nga yung epekto na yon in that level ng digital digital addiction nga, yung pagka-addict sa gadgets. But they say that yung pagka-addict sa gadget o sa mga social media apps ng mga bata o natin kahit tayo, same ang effect niya pag yung tao ay nagte-take ng illegal drugs. Okay? So there was this brain scan na kinumpare ng mga experts ang brain scan ng isang heroin addict at saka isang digital addict. Okay? So kinumpare nila, nakita nila gaano kadami yung white substance that are found in the brain ay halos magkapareho ang dami ng white substance na yon sa brain scan ng isang addict sa substances at isang addict naman sa digital devices. And etong mga white areas na to, ito pala yung part ng brain na nagsasend ng signals sa mga pagdedesisyon natin, sa decision making, sa mga actions natin, yung paano tayo mag-respond sa isang situation. So, ganun po yung dumadami yon. So, nagkakaroon ng imbalance. And at the same time, yung reaction sa brain is the same yung nangyayari. Nagre-release siya ng substance na yun yung nagpapa-excite sa tao. Kaya usually gusto nilang gawin ulit ng paulit-ulit. So same po sila ng processes. Kaya mag-ingat din tayo sa too much use ng gadget because it also can cause digital addiction. So this is the screen guidelines by the World Health Organization. Nabanggit ko siya kanina. So siguro nakita din ng World Health Organization ang pagkadelikado ng sobrang paggamit ng gadgets sa mga kabataan. So nagkaroon sila ng guidelines. Nakapost ito sa website din ng WHO para sa mga parents on how to guide their children in using digital devices. So ang tawag nila dito is screen time. Ang screen time is yung time na pwedeng gumamit ng gadget ang mga bata. So we have under 18 months old, okay? So yung mga baby daw, infants, dapat no screen time outside of video chatting with grandma, kamag-anak, o pag malayo si daddy, chatting. Yung papakita lang sila sa mga video calls natin, sa mga video calls natin sa Messenger, pwede sa Skype. So, pag malayo si mami, yung mga ganon. So, hanggang ganon lang daw talaga ang screen time ng mga infant. Kapag toddlers naman, 18 months to 2 years old, little to no screen time daw. Medyo strict si WHO. This is a critical development period daw for them. So encourage as much physical and creative interaction with people as possible. So mas nire-recommend nila na mas madaming time to do physical activities ang mga toddlers natin, ang mga nasa 1.5 years old to 2 years old natin mga anak. If they do get screen time, co-watch high-quality educational content with them to help them understand what they are seeing and limit total exposure to less than 1 hour. So, kailangan tayo, pag nanonood, si mga chikiting, si ating mga babies, kailangan pala samahan natin para alam din natin kung ano yung mga napapanood nila. Okay? So, yung content, kasi di ba marami na ngayong, minsan kasi kahit may mga filters, ang ating mga YouTube, halimbawa nakafilter yung mga ganitong mga contents, minsan may mga nakakalusot kasi. So, it's very ideal na pag nanonood ang ating mga babies, dapat kasama din tayo para tayo mismo live ang nag-filter ng kanilang mga pinapanood. So, yun yung sabi ni WHO. Schoolers naman, these are in age 3 to 5 years old. Up to 1 hour per day lang daw is fine. Try to plan TV time in advance.
resist the temptation to use them as calming or distracting device. Yung sinabi ko kanina, nagiging digital nanny natin ang ating mga cellphones, ang ating mga gadgets. Pag umiyak si baby, bigyan ng cellphone. Di ba? Pag umiyak si preschooler natin, bigyan ng cellphone kasi yun yung magpapatahimik sa kanya. Pag may kausap ka, tapos maingay siya, bigyan ng tablet. Okay, so masyado tayong nagiging dependent sa gadgets para patahimikin or ikalma ang mga anak natin. But WHO says differently, okay? Children at this age can have mindful interaction with characters, so help them understand what they are seeing and apply it to the world around them. And also, many types of screen media content have print or other versions. So, try finding books or toys that can enable your child to interact with favorite characters off screen. It makes for another way to engage your kids in creative play. For example, mahilig sila sa mga Disney movies, Disney shows. Meron tayong mga books din na equivalent niyan, di ba? Ng ating mga fairy tales, ng ating mga Disney stories. So, mas encourage natin na magbasa sila ng libro over watching them sa tablets, computers, or even TV natin. Okay, and for elementary school, those that are aged 6 to 10 years old daw, grabe, ang strict talaga ni World Health Organization, up to 1 to 1.5 hours per day lang daw. So place consistent limits on time spent using media and the types of media being consumed. But since they are now entering school, make sure screens don't become a habit before homework gets completed. While developing tech skills is important, try to aim for a balance of creative and laid-back time. So, bago daw makagawa ng homework ng mga bata, dapat parents, hindi mo na, pagdating sa bahay ng mga bata, gawa mo na lang homework before screen time, okay? Before screen time. And, yun nga, as they grow, parents can gradually give kids more control and choice in how they manage their time. Make sure media does not take the place of adequate sleep, physical activity, and other behaviors is essential to health. When we start kasi na bata pa talaga, na meron na tayong controls, hindi mahirap na tanggalin yung mga gadgets ng mga bata pag malaki na sila. Pero pag sinanay na kasi natin sila na mula pagka-baby pa lang nila, yun na yung tatain natin sa kanila para tumahimik, mas mahirap nating tanggalin sa kanila ang mga gadgets pag mas malaki na sila. So talagang mag-aaway na kayo, nagiging aggressive na sila, matigas na yung ulo. Kasi hindi sila sanay na may controls. Okay, so for middle school children, those who are aged 11 to 13 years old, up to 2 hours per day. Sobrang kuripot talaga ni WHO. At this age, children can understand the concept of balance. It is up to parents now to help them see how screen time fits into their schedule. If you find your child getting really into a certain video game for a week or two, gently try to help them understand the benefits of moderation. So, ikaw ngayon yung mag-moderate sa kanila. Parang you control, mostly sa kanila na, pero nandoon ka pa rin para gabayan. Help your children understand that recognizing when we are spending too much time in doing any one thing is a valuable life skill. Okay, so one thing at a time lang. Isa pa yan sa mga problem natin. According sa isang sa isang expert na mahirap mag-multitasking para sa mga bata. Hindi dapat sila tinuturuan ng multitasking kasi mas nahihirapan yung brain nila. Mas nagko-cause siya ng yung brain, mas nasa stress ang mga bata pag nag-multitask sila. For example, nagpo-computer at the same time doing something else. So, nakita po ninyo, ang guidelines ni WHO, medyo strict talaga sila. So, karamihan po dyan, hindi natin nasusunod. Hindi nasusunod ng mga magulang kahit sa anumang bansa. Siguro yung mga sobrang strict din na household siguro, pwede nilang i-apply sa kanilang mga bahay.
Pero at least po makikita natin dito na kailangan limited talaga. May limit talaga sa paggamit ng gadgets sa bawat araw ang mga bata at hindi lang kung anytime na gusto nila, ibigay natin ang mga gadgets sa kanila. So, eto nga, everyone in the family should have communal screen activities. Ito yung suggestion ni WHO. Communal screen activities positively engage children in different ways. So for example, sabay-sabay kayong manood ng TV, sabay-sabay kayong manood ng YouTube, sabay-sabay kayong manood ng Netflix, yung mga ganon. Family time. Gawin yung family time din ang screen time ninyo, screen activities. Pwede kayong maglaro together. For example, instead na maghanap siya sa mga daddies, instead na maghanap yung anak niyo ng kalaro sa Mobile Legends, kayo na lang yung kalaro niya. Kayo kasama sa team, gano'n. But at least na babantayan niya din kung ano yung mga activities niya doon. Kung nagbabatuhan ba ng mga toxic words, yung anak mo with mga kalaro nila, yung mga gano'n. At least nababantayan mo sila. And then break down screen time's inherent tendency to isolate us by enjoying a movie night or trip to the theater together. So, parang gano'n, pag hindi pandemic, pwede kayong lumabas at manood ng sine, maybe you can do that para hindi lang yung screen time is confined sa bahay. Pwede din kayong lumabas to do screen time. And then participate in regular physical activity together para hindi lang screen time yung nangyayari. So, magkaroon kayo ng alternate activities for your children. Like for example, walking together, biking, trips to the park, mga ganun. Pero ngayong pandemic, hindi natin magagawa yun. So I think board games sa bahay, mag-uno kayo, turuan natin silang mag-scrabble, mag-chess, yung mga ginagawa natin noon, yung mga enjoy natin noon nung wala pa tayong mga cellphones, mga smartphones na may mga sariling chess na and Scrabble na na games, gawin po natin ulit yan. Let's go back to basic. Turuan natin sila kung paano ma-enjoy itong mga na-enjoy din nila sa digital devices nila sa personal, in real life. Okay? So, yung mga ganon. And then, model the type of behavior you want. So, limit your own screen time to 2 hours per day also. So, for example, or kung ano yung screen time niya na binigay mo siya 5 hours screen time for today, dapat ikaw din, may 5 hours screen time ka din. Tapos, pwede din, yung sister ko, yung mga ganon, pag meron kayong rest day sa mga gadgets, dapat ikaw din ganon din. Papakita mo sa kanila na yung rule is not only for them, but it applies to the whole of the family. And then reinforce the message by having consistent conversations about appropriate amounts of screen time. Pag-usapan ninyo lagi. And then designate media-free time together, such as the dinner table, in the car, etc. to achieve balance. So, for example, pwede kayong mag-set ng rule na pag dinner time, nakatabi lahat ng phone. Ano yung phone stacking? Yung parang pag nagde-dinner din kayo or nag-eat out with friends, yung lahat ng phones yung nakastack. Tapos sino yung first na sasagot ng phone, siya yung magbabayad. You can do that also at home. Or pwede kayong magkaroon ng isang basket para dinner time, i-collect nyo lahat ng mga cellphones, gadgets, at itatabi nyo muna yan at walang gagalaw ng gadgets nila until you have finished eating dinner together. Okay, so ganon. Ito yung mga guidelines that was issued by the World Health Organization. Hindi natin alam kung kailan sila magre-revise. But for now, ito yung screen time guidelines nila. Okay, and then monitoring on devices by screen time tracking and parental control apps. Meron po tayong mga apps online. Pwede kayong mag-search sa mga app stores or sa iTunes or even sa Google kung ano yung mga kasi marami pong mga bagong developments, bagong develop na apps din na nag-track ng screen time. Pwede po kayong magbasa ng mga review ng mga apps na to and choose the best apps na pwedeng nyong gamitin. So example ng isang app na to, yung for example, nag-allow ka lang ng sige, papagamitin mo yung phone mo sa kanya pero mag-allow ka lang ng 3 hours or 2 hours na screen time. After 2 hours po, nagla-lock yung phone. So, may mga apps po na ganon. So, pwede nating i-take advantage ng mga yon para madisiplina yung mga anak natin. And then, balancing exposure by implementing earned screen time by completing homework,
finish chores, brushing teeth. Okay, so gagawin yung parang prize, premyo sa kanila ang screen time. Okay, so for example, pag naghugas ka ng plato, meron kang 1 hour screen time. Yung mga ganon. So, nagiging natuturuan nila sila ng responsibility at the same time, may enjoy nila kasi parang ang sarap ng pakiramdam na nakaka-earn ka ng something because you've done something else. So, maganda po siyang reinforcement sa ating mga anak. And then removing or shutting off digital devices in the child's bedroom 2 hours before bedtime to enforce limits and encourage a consistent sleep routine. May kakilala po ako na ino-off nila mismo yung Wi-Fi router nila bago matulog para yung bata hindi makakatakas na hindi makakapagtago na nag-online habang patulog na sila. Kasi the more na naka-on sila at may hawak na devices, magagamit nila yan at hindi sila nakakatulog on time nga. Nagkakaroon ng sleep disorder. And then providing nutritional support against the harmful effects of blue light on the eyesight. Okay, so ito, guidelines ng WHO. But I would like to, on screen time to but I would like to focus more ngayon sa digital parenting and social media. Kasi, aside sa mga, usually kasi karamihan ng time na ginugugol natin at ng mga anak natin online is sa social media natin ginagamit. So, ngayon, bakit social media? Kasi ito yung katotohanan natin. I'm gonna be showing you slides that I got from Hootsuite and We Are Social. Ang We Are Social po, sila ay nagpo-publish every year ng data sa buong mundo ng bawat bansa on the use ng digital devices and social media use ng bawat tao, bawat bansa sa buong mundo. So, eto, I got the latest that they have issued yung pang July nila. Actually, usually, yearly lang kasi sila nagpa-publish nitong ng digital 2020 kung anong year. So, this year, for 2020, publish na nila yun, early this year, yung data nun is 2019. Pero ngayon, dahil nga may pandemic, nag-special issue sila para ma-monitor kung gaano kataas mula ng pandemic. During the pandemic, yung increase in social media, gadget use in mga internet use ng mga tao. So the first picture that I'm going to show you is the global digital growth from July 2019 hanggang July 2020. Okay? So sa population, population ng buong mundo, nagkaroon ng 1.1% increase in the total population around the world. So meron tayong, yung 1.1 na yon is equivalent to 81 million na tao. So just 1 year, from July 2019 to 2020, magkaroon na tayo ng 81 million additional people in the world. And then, sa unique mobile phone users, meron tayong increase ng 2.4% or 121 million new unique mobile phone users. And then sa internet users naman, medyo malaki-laki, 8.2% o 346 million. So I think this is an effect of the pandemic. Kasi nung nagkaroon ng lockdown sa iba't ibang parte ng buong mundo, mas nagkaroon ng need na gumamit ng internet ang mga tao. Okay? So active social media users, 10.5%. So sa 8.2% na increase na mga internet users, 10.5 increase naman sa social media users. So 376 million new social media users. Okay, ang taas, diba? Okay, so social media use around the world. Paano ba natin ginagamit ang social media around the world? The total number of active social media users around the world is 3.96 billion users. 3.96 billion, ang laki. And then, social media penetration, ito yung users versus total population.
imagine nyo, mas mahigit na sa kalahati ng population are into social media. That's 51%. 51% po ng population ay nagsa-social media. Annual growth in the total number of social media users. So from last year to this year na annual growth, nakita na natin sa kabilang slide, 10.5% or 376 million na increase. And then total number of social media users accessing via mobile phones, yung mga karamihan sa atin gumagamit ng social media apps natin using cell phones or mobile phones, 3.91 billion. And the percentage of total social media users accessing via mobile, 99%. Okay, so next slide naman, makikita natin ang social media behaviors. Hello? Okay, so meron tayong 99% ng those who have visited or used a social media network or a messaging service in the past month. And then may 88% naman who are actively engaged with or contributed to social media in the past month. Okay, so ganito pa tayo ka-engage sa social media. Nakikita niyo yung the rest of the data. And then, ito po, ito yung gusto kong ipakita sa inyo. This is the increase in social media use for 1 year po, July 2019 to July 2020. So kung makikita ninyo, ano po ang pinaka-top na user? Anong bansa? Makikita po ninyo ang Philippines. Meron tayong 64% increase in social media use. Social media use po, hindi social media user. So yung time natin that we are spending in social media, 64%. Ano lang po yung increase? What I have not showed you here, kasi hindi ko makita yung slide nila, is yung graph nila on kung ano yung bansa na pinakamalaki ang use ng social media. At Philippines din po yun. In the past 4-5 years, we are considered as the social media capital of the world. O, diba? At least may number 1 tayo. Yun nga lang, number 1 user ng social media in the whole world. So 64% increase, pero ang median natin, ang average natin is only 43%. 43% increase. Imagine around the world, global, yung average is only 43%, pero tayo 64%, almost half ang increase natin sa social media use. Kaya ngayon, mas nakakatakot para sa atin ang paggamit ng social media. Bakit? Because the more we are exposed online, the more we are exposed to social media, mas na-expose tayo sa dangers in cyberspace. So, pagdating nga ng COVID ngayon, ang daming phishing incidents, di ba? Ang daming phishing incidents, ang daming scams, ang daming nangyayari online, ang daming nananakawan sa kanilang mga bank accounts dahil sa kakiklik nila ng phishing email. Kasi hindi natin alam, karamihan sa atin, hindi natin alam kung legit ba itong galing sa bangko natin dahil hindi tayo aware. Okay? So that's the importance of awareness. Hindi tayo aware na may nangyayari pala yung mga ganitong bagay. So, ang tendency natin is, pag nakita natin, email, for example, video, bangko natin, click din tayo. So, kung ano yung pinagawa nila, nag-click din tayo. So, yun po ang problema when we are exposed online. So, mas malaki yung exposure natin, mas malaki ang danger na pwede natin i-face. Okay? So, hindi lang yan. Kasi kung kayo ng parents, tayo ng matatanda, ay exposed na sa dangers ng online, ng cyberspace, mas lalo na yung mga anak natin. Yung mga yan, hindi pa kasi develop talaga yung ano nila yung pag-iisip nila, decision making nila, yung critical thinking nila. So mas madali silang paglaruan ng mga cyber criminals. And that shows kasi tumataas yung dumadami ang mga cyber crimes na nangyayari sa mga kabataan natin ngayon. Naalala ko, alam mo, when we go to schools, for example, naiimbitahan ako sa isang school, nagulat ako kasi isang
university siya na isang sikat na university sa Metro Manila. Tapos while I was talking nung break, nag-restroom break ako. Tapos nagulat ako, may sumusunod sa akin. Tapos ano lang to, siguro mga 15 kasi ano siya, hindi pa 18 na estudyante. Tapos inantay niya talagang makalabas ako ng cubicle. Tapos halos maiyak siya. Kinukwento niya na biktima siya ng in sextortion. Imagine mo, wala pang 18 years old na batang babae. Ang ganda-ganda ng bata. Pero victim na ng sextortion kasi hindi nila alam hindi sila aware na nagpo-post siya tsaka ng boyfriend niya ng yung exchange messages sa messenger ng mga videos nila na doing private thing, yung mga ganon. Tapos na-hack yung account niya. Ngayon yung hacker, hinihingan sila ng pera, hinihingan siya ng pera para actually, yung isa, dalawa yon. Yung isa, on the same day, morning, afternoon. Yung isa morning, yung isa afternoon. Yung isa, hinihingan ng pera yung family niya para hindi i-post yung video. Yung isa naman, hinihingan siya ng more videos para daw hindi ilabas yung video niya. So, ang daming nangyayaring ganito. Imagine nyo kung anak natin to, di ba? Anak natin to just because they are not aware na kailangan pag na hindi careful sa paggamit ng mga social media accounts nila, pwede nilang ma-experience itong mga bagay na to, which is very traumatic. Traumatic yon hindi lang para sa parents, lalo na sa mga bata. Imagine mo, wala ka pang 18, pero ganong problema na yung kinakaharap mo. So, ano po yan? Reality po yan. Hindi po gawa-gawa yan. Reality po yan at yung mga statistics that we get from PNP, Anti-Cybercrime Group, sa NBI-CCD, makikita nyo po doon na pataas ng pataas yung mga ganitong crimes na mga minors ang biktima. Okay? So kaya dapat maging mabuti din, alam din natin as parent kung anong gagawin natin in the use of social media ng ating mga anak. So that's why, ito yung mga this is digital parenting and social media. Number 1 po, tell your child that your rules online are also the same as your rules offline. Paano po yan? So, kung halimbawa offline, sa totoong buhay natin, sinabi nyo, don't talk to strangers. Okay? Sa online, dapat nag-apply din yon. So, dapat turuan natin ng mga anak natin na huwag makipag-usap basta-basta sa mga hindi nila kakilala. Kung sa totoong buhay nga, hindi natin pinapakausap sila sa mga strangers na bastang lalapit sa kanila dahil delikado nga yun, dapat online ganun din. Kasi it can cause a lot of problems. So, dapat turuan natin sila na mag-add only people who they know personally, like kamag-anak nila, tito, pinsan, classmates, teachers, yung mga ganon. Pero pag strangers, at nag-add sa kanila, i-decline na lang po kaagad. Kasi usually, dyan nagsisimula ang social engineering nila, dyan nagsisimula ang stalking, so at marami pang ibang mga cybercriminal activities. And then, eto din, use only the internet in designated time. Okay, so, ginagawa na, dapat ganun din. May rules din tayo. May rules din sila, yung rules na ginagamit sa kung halimbawa may playtime lang sila o playtime sa labas na 2 hours, dapat sa internet and online, may ganun din silang limit ng time. And then, dapat, they should also be polite. In real life, tinuturoan natin sila maging polite sa kausap nila, sa mga kausap nila na tao, ganyan. So, dapat online, ganun din sila makitungo sa mga kausap nila online. So, marami pa po yan. Kung ano yung mga rules ninyo offline, yung mga tinuturo ninyo sa anak ninyo, house rules ninyo, dapat sabihin nyo sa mga anak nyo na nag-apply din yun online. Okay? Para mas safe po tayo. So, yun. Number 1 rule is making your rules offline also become your rules online. And then, number 2, very important at nabanggit na natin yan before at paulit-ulit natin babanggitin yan dito sa ating webinar. Okay, be a good role model. Dahil po, sa mata ng bata,
ang ating ginagawa, lahat ay tama. Tama po ba? Diba? Kahit sabihin mo sa anak mo na bawal magbabad sa cellphone mo kasi masisira ang mata mo, ganyan. Pero nakikita ng anak mo ikaw babad na babad. Hindi nila susundin yan. Pero pag sinabi mong tama na yung kaka-cellphone mo at ikaw hindi mo hawak yung cellphone mo, mas nakikita ng anak mo na dapat kang sundin. So, be a good role model. And then, dapat din, pag nakikita nila kung paano mo ginagawa, kung paano ka nakakipag-deal online, dapat habang pinoprotektahan mo yung online reputation mo, nakikita nila na hindi ka nagpo-post basta-basta nang pwede makasira ng reputation mo, hindi ka nagpo-post basta-basta ng mga news na hindi verified, hindi ka basta-basta nag-accept ng mga taong hindi mo kilala. Pag nakikita nila yon na ginagawa mo online sa social media mo, ganun din, makikita nila kasi yon sa'yo. So, mas madali na sa kanilang mag-follow suit, okay? So, be a good role model nga. And then, yun, pati sa pag-implement nga ng, nabanggit ko na kanina, yung pag-implement ng time allowance for social media. Kung binibigyan nyo sila ng 2 hours pang SOCMED, pang Facebook, pang Instagram, pang Twitter, dapat ikaw din, meron ka din ganon. Meron ka din 2 hours din na pang SOCMED mo na time allotment. Yan pala yung number 2 natin. So, time allotment. So, dapat yung rules mo, hindi lang sa'yo nag-a-apply, hindi lang sa kanila nag-a-apply, hindi nag-a-apply din sa'yo. At kung kailangan mo, halimbawa, nag-work from home ka, at kailangan mo talagang tutok sa laptop mo ng 8 hours to 9 hours a day, pwede mo i-explain sa kanila. I-explain mo sa kanila that this is part of work at hindi lang siya pleasure at hindi lang siya libangan. Okay? So, maiintindihan naman yun ng mga anak mo. Pag nakikita naman nilang work naman talaga yung ginagawa mo. So, be a good role model. Okay, yung pangatlo natin, engage early. Nakita natin sa WHO kanina na yung mga screen time na allowed, ang kukonte, unlimited, di ba? Pero hindi kasi yan nagagawa ng mga tao kasi aside sa, yung iba kasi talagang yun yung ginagawang, yun yung ginagawang nani ng mga anak nila, ang mga cellphones, mas pa rin, yung dito kasi sa atin kasi yung reality natin is mas malaki talaga yung time na nag-google natin at ng mga anak natin online. Okay? So, when you start your kids early sa pag-use ng digital devices o pagkakaroon ng social media account, dapat dun pa lang, dapat active digital parent ka na. Dapat activated na yung pagiging digital parent mo. Hindi lang yung may account na sila, tapos hayaan mo lang sila sa account nila. Okay? So, bakit engage early? May study nga yung Facebook Yung Facebook, they have this study and they found out that a lot of children who are 6 years old, padami actually, mga kaka 6 years old lang, marami nang nag-open ng mga Facebook accounts, okay? So, as early as that, pag nag-open na yung anak mo ng ganun, dapat on board ka na din kaagad. On board ka na din. Dapat nakikita mo na kung anong ginagawa nila at ikaw mismo yung magtuturo sa kanila. Okay? Ikaw yung magtuturo sa kanila ng responsibility sa social media, when to use social media, how to use it, and what to use it for, yung purpose niya. Okay? So, and keep an open communication with your child while doing it para naiintindihan nila kung ano yung ina-explain mo sa kanila. Okay? Engage early. Dahil, pero, ito yung one thing. Pero you have to remember na kahit gusto mong social media account ang anak mo ng bata pa, may rules kasi. Like, for example, sa Facebook and other social media accounts, na only 13 13-year-old lang ang pwedeng maggawa ng account. So, parents, i-follow po natin kung ano ang sinasabi, kung ano yung required ng mga social media accounts na to, social media platforms na ito, okay? So, kung hindi naman talaga pwede pa, ang halimbawa, mga 1-year-old natin, 2-years-old, 3-year-old natin na mag-social media or mga 6 years old, mga ating mga elementary school
children na mag social media accounts, mag-handle ng sariling account, wag po muna. I think may mga dahilan po kasi ang mga social media platforms na to kung bakit meron silang limit sa age limit sa paggawa ng mga accounts. Okay, so when we start training, mag-set ka na ng ground rules sa kanila. Yan, sinabi mo kanina, dapat alam nila kung paano gamitin, kung para saan ito gagamitin, at kung gaano lang katagal nila pwedeng gamitin ang kanilang mga social media accounts. And then, dahil nga, hindi naman 24/7, kasama mo yung anak mo, yung mga young children ninyo sa pag-browse ng internet, ng kanilang social media accounts, what you have to do is make use of yung mga security methods online. So may mga may mga filtering ng mga websites o ng mga contents. Pwede mong lagyan ng filtering ang kanilang mga accounts. Okay? So yung mga kahit yung sa mga Google search ninyo, pwede kayong maglagay ng filters doon. Like for example, bawal yung mga adult contents na ma-search ng anak ninyo. Pwede po ninyo, aralin po ninyo yung bawat apps at bawat websites na pinupuntahan ng mga anak ninyo at tingnan ninyo kung ano ang mga security measures na meron sila, especially para sa mga kabataan. So make use of blocking websites, filtering websites, para po maprotektahan ng mga anak natin. Okay, so later po, siguro pag may mga questions kayo, lahat ng questions po, sagutin natin sa end ng ating presentation. Okay, so number 4, explore social media with your child. Okay, samahan natin po ang ating mga anak, especially para sa mga non-techie parents. Aminin natin, may mga parents talaga tayo, especially yung mga parents ng mga estudyante natin, na non-techie, na hindi walang alam. Like for example, kahapon sa meeting, nasa public school po yung anak ko. Tapos may meeting kami na parents about the use of tablets na issue. Talagang ang daming questions from other parents. Kasi kahit yung paggamit mismo ng mga meeting platforms like Google Meet, hindi pa nila yan alam. Hindi nangangapa talaga. Tapos minsan gusto mong matawa, pero alam mo yan na hindi ka dapat matawa kasi yun yung reality na hindi lahat ay techie na katulad mo, o hindi lahat ay may alam o may access sa internet at pwedeng gawin yung i-explore yung mga apps na to. Okay? So explore social media with your child, especially nga para mga non-techie parents. Kasi sabi nga natin kanina, ang mga anak natin minsan super techie kesa sa atin. So instead na pabayaan sila na mag-social media dahil wala ka namang alam, sabayan po natin sila. Magpaturo din tayo sa ating mga anak kung paano gamitin. For example, paano ba gumawa ng account sa Facebook? Gawa din ikaw na account. Magpaturo ka sa anak mo. Engage your child. Tapos, learn together. Tingnan nyo, aralin nyo together kung ano yung mga security measures tulad na naman ng kanina, yung mga security measures na pwede nyong gawin kung paano ninyo maiiwasan ang maging victim ng cybercrimes while using your social media accounts. And then trust your parental instincts kasi lahat naman tayo may parental instincts eh. So while guiding your children, dapat gamitin din natin ang ating parental instincts. So for example, feeling natin ay nakakatakot yung ganito. Sabihan na po yung anak natin na for example, pag may nag-message sa'yo na ganito, kunyari may nanligaw-ligaw. So, uso po ngayon yung, for example, catfishing, mga pedophile lurking around. Kunyari, nagpapanggap din sila na bata. For example, mayroon kang elementary school na anak. Tapos, nagpapanggap din sila na mga 10 years old din sila, 11. Tapos, kunyari, chat-chat, ganyan-ganyan. Tapos, magiging nanliligaw-ligaw, yung mga ganon. So, since online sila, natatago nila yung personality nila, natago nilang identity nila. Pwede sila magpanggap, naka-age lang din ng anak niyo. Yun pala mga ano na yun, na mga pedophile. So, ikaw as a parent, you have to
B, you have to use your parental instincts. So pag may nakita nyo na may mga ganon, pwede nyo nang i-block yung tao. Kausapin nyo yung anak nyo, tapos i-block yung tao. It happened to me. When my son was only yung anak ko ay elementary pa lang noon. Tapos kahit meron kami internet sa bahay, may laptop kami sa bahay, mas gusto niyang pumunta sa computer shop na malapit sa amin para mag LOL. So parang kasi may mga kasama siyang naglalaro, yung ganun, mas na-enjoy nila. So I allow him like an hour or two, maximum ng 2 para pagkatapos na ng mga assignments sa mga weekends, gano'n, na maglaro. Tapos, one time, I was holding his phone, tapos may nag-message sa kanya. Tapos, pagtingin ko ng message, may lalaking anak ko. Tapos, he was only like 11 at that time, or 10, ganyan. Buting anak ko is nabero, parang hindi niya pinapansin yung mga message sa kanya. Tapos, may nag-message sa kanya, lalaki, and hindi siya ka-age niya. Parang, siguro mga 20s na ganyan. Tapos, inaaya siya na ililibre ko kayo, sasama din yung ganito-ganito mga barkada mo, ganyan-ganyan, 7-Eleven. Hindi niya pinapansin. So nakita ko sa phone niya, binasa ko. Tapos tinignan ko yung name. Sinek ko yung profile. Tapos hindi siya related, hindi siya teacher, hindi siya brother ng kaibigan, hindi namin siya kamag-anak. So ginawa ko, minessage ko ang lalaki. Tapos nagpakilala ko, I'm the mother of my son, ganyan. Sabi ko ganun, kasi I don't know you, hindi ka namin kamag-anak, hindi ka din kaibigan ng anak ko, kasi I know everyone in a circle, ganyan. Sabi ko ganun, I would like to know, sabi ko ganun, gusto kitang makilala kung sino ka, yung ganun. Tapos, minessage ko siya using my account. Tapos, nag-message siya ulit sa anak ko. Hawak ko pa yung cellphone na anak ko. Nagsusumbong siya, yung mami mo, ganyan-ganyan. Yung mami mo, minessage ko. Pero ganun lang. Pero hindi siya pinapansin talaga ng anak ko. Pero after that, nalaman ko, kinukwento ng anak ko, na he was praying pala on the kids na naglalaro doon. Nakikita daw kasi nila yun sa computer shop mismo. Tapos daw, nililibre sila. Yung parang instead na, parang magbabayad na sila, lilibre silang lahat na magbabarkada, yung gano'n. Tapos, ini-invite sila, pakilala daw, yes, parang talent scout, yung gano'n. Tapos, yung ibang kabarkada niya sumasama, parang natakot ako masyado. Tapos, after nung minessage ko siya, so nagtanong ako sa mga tao kung kilala nila, yung sa area, sa neighborhood, kung kilala, hindi daw nila kilala, so hindi siya din taga sa amin. So, takot, bigla akong kinabahan. Yun na yung parental instincts natin eh. Bigla akong kinabahan. So that time, every time na pupunta yung anak ko doon, sumasama ako, chinecheck ko, hinahanap ko yung lalaking yun. Buti na lang mula nung napansin niya na may parent na naghihinala sa kanya, nung minessage ko nga siya, nung starting noon, hindi na siya sumasama, hindi na siya pumupunta doon, nawala na siya. Tapos tinatanong kay anak ko, kita mo ba to? Hindi na, mami, mula nung ganyan-ganyan, hindi na yan nagpupunta doon sa computer shop na yun. So, you see, importante ang parental instincts natin. Pag feeling natin nasa danger ang anak natin, malamang nasa danger yung anak natin. So, dapat gumawa tayo ng paraan. So, it is important that we explore social media with them para alam din natin kung ano yung mga ginagawa nila, ano yung gusto nilang gawin sa social media, para alam din natin kung anong mga dangers ang pwedeng i-present sa kanila ng social media. Okay, so use this also, yung opportunity na yon that you explore social media with them para mag-bond kayo to grow as a parent and child na mas maging closer pa kayo at mas magiging alam nyo pa yung isa't isa, yung anong gusto ng isa't isa sa inyo. Okay. And next, number 5, empower your children. So, nandun na tayo, binabantayan natin, tinitingnan natin kung ang gusto nila. We have to empower them, okay? So, dapat ma-develop din natin yung mga anak natin. So, unang-una, pwede natin sabihin sa kanila, pwede natin introduce sa kanila kung ano yung cyberbullying, okay? At epekto ng cyberbullying, na dapat hindi din sila maging bully, okay? So, ito yung mga yung i-build natin yung personality ng mga anak natin. Kung ayaw nilang bully sila, so they should also
iwasan ang gumawa ng mga bagay-bagay na pwedeng bullying pala yun para sa ibang mga bata. So yun, at the same time, develop a relationship with your child that they would feel na it is safe for them to open up to you. Okay? Kung ano man yung mga encounters nila, mga na-encounter nila sa social media. Kasi by that, mas pag open sila sa'yo, mas namomonitor mo nga sila at mas napapagsabihan mo at nag-guide mo sila. So therefore, at kasi nasasabi mo sa kanila kung ano yung mga rights nila as a person, as a child. Okay? So pag alam mo kasing rights mo, for example, it is a right to say no. Pag may namilit sa kanila na gawin yung isang bagay, alam nilang mali yun. Okay? So you have to empower your child. For example, alam nila yung rights nila na hindi dapat inaabuso yung mga bata. So hindi dapat walang pwedeng sino man na pwedeng mag-ask for them to see their private parts. If alam nila yon, it would be hard for them. It would be mas alam nila kung paano protektahan ang sarili nila pag may gumawa nun sa kanila. Okay? Okay, and also tell them that not everything that they read online is true. Okay? So pag may nakapost online, hindi yon truth. Kailangan nilang mag-research pa to see kung tama ba yon. So kailangan nyo din silang turuan kung paano mag-identify ng fake news, kung paano mag-identify ng opinion lang ng ibang tao, at kung paano ano talaga yung mga totoong news at yung mga facts na nakikita nila. Okay? So yon. So we have 5 points on how to be good digital parents and social media. Sorry. Medyo pa-end na po yung ating allot na lang natin sa question and answer ang ating time na I think medyo mahaba-haba pa. So, lahat ng discuss ko earlier, pati etong sa digital parenting and social media, pag sinummarize mo yon, we arrive at the 7 steps to be a good digital parent. Okay? So, there are 7 steps to good digital parenting. Yung unang-una is, kailangan nating makinig sa ating mga anak. Okay, so it sounds simple, but the number 1 indicator of good digital parenting is keeping an open line of communication going with our children. Talk early habang bata pa sila, kailangan marunong na natin silang kausapin. And talk often, okay? Dapat mas madalas natin silang kausapin para mas magiging open sila habang lumalaki sila sa atin. And then, okay, so it is more like an ongoing dialogue. Hindi siya yung hindi siya yung parang, sige, mag-usap tayo, parang robot na gano'n. Parang ano lang, yung simpleng dialogue lang, yung simpleng usapan lang, yung parang everyday na usapan lang ninyo, yung gano'n na usapan. Hindi yung masyadong rigid na usapan. So, medyo gawin nating practice yun with our children. And then, yun. And yung maganda talaga is you listen to your children. Kasi pag nag-listen tayo sa kanila, mas naging kampante sila na sabihin sa atin kung ano yung mga nararamdaman nila. And kung ano yung mga nangyayari sa kanila while they are using digital devices. Pangalawa, we have to educate ourselves. Sinabi na natin kanina yon, yung kailangan din natin matuto. Kailangan din natin sabayan ang ating mga anak. Siguro, ito siguro yung only time in history na mas maraming alam ang mga anak natin kaysa sa atin, di ba? Aminin na natin yon. This is the first technology in human history where the kids are leading the adults. It is very humbling to have parang a 7-year-old na marunong mag-upload ng video sa YouTube, marunong mag-subscribe sa YouTube, marunong gumawa ng iba't iba pang bagay. Okay?
dati mas magaling pang gumawa sa akin yung anak ko ng ng PowerPoint presentation kaysa sa akin. Tapos ngayon naman mas magaling siyang gumamit ng Photoshop kaysa sa akin. So this is the only time in history na karamihan yung mga anak natin mas magaling sa atin. Kasi usually parents, tayo lang talaga yung magaling, di ba? Especially yung mga unang panahon nang wala pang mga ganito. Kaya talaga yung mga anak natin, talagang nung kayo yung mga bata, talagang we look up to our parents kasi as an authority. Kasi alam natin na lahat alam nila. Pero etong generation natin ngayon, aminado tayo na may mga hindi tayo alam na mas alam ng mga anak natin. And that's why we have to constantly educate ourselves dito sa mga bagay na ito para hindi tayo napapag-iwanan ng mga anak natin. Kasi tulad nga kanina ng shinare nila ma'am, minsan pagtatawanan tayo ng mga anak natin pag meron tayong hindi alam na gawin. So it's important na parang ako, pag may tinanong yung anak ko, sasabihin ko, pag nalaman niyang alam ko, hindi niya ako maloloko. Hindi siya makakapagsinungaling on yung kung paano gamitin yung app na yun. Meron kasi mga bagay na gano'n. Yung parang pag alam mo namang gamitin siya, hindi sila makakapagsinungaling na about things na about dun sa app na yon or sa social media platform na yon. Okay. Just a tip, there are a lot of tips, videos, explanations, and guides out there. Kailangan lang natin matuto kung paano mag-search gamit ang ating si Mr. Google, kahit sa YouTube, pwede ka na mag-search kung paano gawin ang isang bagay. So for example, you want to do an account on Twitter, pwede mo nang i-search lang siya how to make an account on Twitter or how to make a YouTube channel, how to, yung mga ganong bagay. Pwede na nating i-Google yon. So, make use of mga available search devices, mga available din na apps na pwede nating magamit para matuto tayo sa mga bagay-bagay na ito. Okay? And, yun nga, if in doubt, sabi nga nila, simply type in your question or concern in your favorite search engine. And you would be amazed at how much information is available out there for you to be a good digital parent or to be a master in all these applications that our children are using. And then, number 3, use parental controls. So, kanina nabanggit ko yung mga pagkakaroon ng filter, yung pagbablock ng mga websites sa ating mga devices, okay? So, it goes without saying that there is content on the internet that you don't want your kids stumbling upon. All of the major operating systems, search engines, cell phone providers, and gaming platforms provide either free or inexpensive parental controls to help you manage your kids' online experience. Lahat po yan. Pwede nyo pong tingnan ng Facebook para tingnan kung ano yung mga parental controls nila. At the same time sa YouTube po, kung ayaw nyo makakita ng mga adult contents or mga violence sa mga anak ninyo, pwede po kayong maglagay ng filters dyan, ng mga controls, mga hindi pwede mag-show sa account ng anak ninyo. Okay? Okay, and sometimes, karamihan dito mga free. Okay? Kung meron man, mga inexpensive lang naman na mga apps to. And as your kids get older, move from controls to monitoring tools. So from controls nga, yung mga pag-block, monitoring tools naman, particularly around time limits to discourage texting in class or vamping late at night. Okay, so yung sinasabi ko kanina, actually nabanggit ko din ata to, yung mga pang screen time na mga apps. Like for example, you'd only allow him for 2 hours na paggamit ng phone. So after 2 hours, maglalak yung phone. So may mga apps po na gano'n. And we can make use of those. Para for example, gusto mo siyang sa school, pag nasa class, hindi na mag-text, hindi gagamitin yung phone, hindi maglalaro habang nagka-class. So you can use these apps para kung anong time lang siya pwede maglaro. Kung hindi, naka-lock yung phone niya. O may mga limited apps lang na pwedeng gamitin. Okay? Okay, so number 4 is set ground rules and then apply sanctions then.
So may rules kayo, tapos may punishment, may sanctions pag hindi sumunod sa rules. So many parents don't know where to start in creating rules of the road for their kids' digital use. But there are many online safety contracts to choose from, as well as simple house rules as no devices at dinner, for example, yung sinabi ko kanina. So, pwede kang gumawa ng sarili mong rules sa bahay na no cell phones at dinner and no use of cell phones beyond 8 o'clock or 9 o'clock ng gabi. So, yung mga ganong simple rules, pwede mong i-ano yun sa inyo, sa family nyo mismo, i-apply. And then, you can also check sa mga websites. May mga sariling, yung mga social media apps and mga websites naman, may mga, di ba, may mga ano yan, may mga terms and conditions. So, may mga rules din sila sa paggamit mo. So, discuss mo din yan with your children. Tapos, aside sa mga rules na to, let your children also know na they will lose privileges pag meron silang nilapag sa mga batas na to na sinet mo. For example, nag-sneak out siya at gumamit ng cellphone habang past bedtime. So, dapat, the next day, bawas na yung parang mga ganun. Pwede kayo mag-rules na parang the next day, babawasan niya na yung screen time niya, yung cellphone time niya, babawasan niya ng 1 hour, yung mga ganun. Tapos maging strict kayo in implementing those sanctions para mas naiintindihan nila na bawal nga, kung bawal at mag-stick sila doon. And then our number 5 is friend, follow, but don't stalk. Ito, importante po ito. Friend, follow, but don't stalk. So, dapat pag bata pa yung anak mo, first nagawa nila ng social media account, of course, ikaw usually yung first friend ng iyong anak. But, okay lang sa atin na maging friend ng anak natin at mag-follow tayo sa mga social media accounts niya, sa IG niya, sa Twitter niya, sa YouTube niya, mag-subscribe tayo. But, don't stalk. Paano don't stalk? Okay, so, minsan kasi, parang friend tayo, pero grabe tayo mag-check ng lahat ng activities niya. Tapos, pag may nakita tayong activities na ganito, either pag-alitan mo siya, personally, for example, nakita kita, may mga picture kayo sa ganito, ano ginawa niya sa ganyan. So, nilanag mo yung anak mo dahil sa nakita mo. So, wag po yung ganon. Tapos, minsan naman, hindi po nag-post yung anak mo ng picture na may shorts na ganon. Tapos, hindi mo gusto kasi na-expose, ganyan. Wag po tayo magpo-post na comment mismo sa photo niya at sabihin, ano ba yan? Laswa-laswa ng suot mo. Mapapahiya po sila sa friends nila. Sasama ang loob ng anak mo sa'yo. At ang mangyayari, pag yung mga bagay na yun ay ginawa mo sa kanila, magtatago na yung anak mo. Instead of that account na yung gagamitin nila, usually karamihan ng mga bata ngayon, I tell you, they have an alternate account. Yung mga alter na sinasabi nila, mga alter accounts. Gagawa ng alter accounts at doon nila gagawin lahat ng mga bagay na na hindi mo alam. Na hindi mo alam. Kasi ang alam mo, yung isang account na to, yun yung account niya. So, do not, wag nyong bigyan ng dahilan ang mga anak ninyo para itago sa'yo ang mga ginagawa nila. Just because masyado kang so OA ka mag-react at ini-stalk mo sila sa mga social media accounts sila. So, friend and follow, but don't stalk. Gawin nating healthy. Ang online experience ng ating mga anak. Okay? So, kung ibang tao nga, natatakot tayo na i-stalk sila dapat tayo din. Bigyan natin sila ng space naman. Pero, kung halimbawa hindi tayo gusto, kausapin yung anak nyo sa personally ng mahinahon. Hindi yung pagagalitan nyo siya dun mismo sa post niya. Okay? Parang may kakilala ko, nag-post yung bata ng, nag-post siya ng meme, nag-share siya ng meme. Yung meme, yung parang mukha ng tao na, parang sabi niya, yung mukha mo,
kapag katatapos mo pala maghugas, tapos parang may hugasin na naman. Tapos nag-react yung nanay niya, bakit? Yung kinakainan niya lang naman yung mga hinugasan mo. Parang ninanag na siya dun sa ano. So, yung mga friends na, like for example, yung son ko nakakilala siya, pinagtatawanan siya. So, yun yung iwasan natin, yung hindi mapahiya yung mga anak natin because of us. Okay? So, that leads us to our sixth step, okay? Explore, share, and celebrate. With the rules and tools in place, meron na tayong rules, tapos may mga tools in place na tayo for their online experience. Don't forget to just go online with your kids, okay? Celebrate. Play games with them, watch videos with them, share photos, and generally hang out with them, okay? Mga chika-chika online, use your messenger para kahit malayo kayo, alam mo, nasa school siya, yung ano lang, yung usapan lang na ano, yung mga chikahan lang. So use these platforms, use your digital devices to bond more with your children. Okay? Share your favorite sites with your children. For example, may nakita kang magandang movie sa Netflix, share mo sa anak mo, tapos i-discuss ninyo. I-ano natin yung time, yung opportunity para mas makilala pa sila at mas maturuan sila. So, ang sarap mag-bonding, no? For example, minsan hindi na ikaw yung magsasuggest ng movies, eh. For example, ako nang sinasuggest ng movies ng anak ko. Mommy, I think you would like this kasi ganito yung story niya, ganyan. For example, I was looking for a K-drama. Tapos, anong magandang K-drama? Mommy, I think you should watch, WWW, so yung gano'n, because it's about empowered women, just like you. So natuwa naman ako kasi parang alam mo yan, parang may sarili ng, sabi ko, may sarili na palang ano sa akin yung anak ko, yung parang nakikita niya ako as ganito. At eto na yung mga sinasuggest niya sa akin sa mga activities in social media dahil alam niyang baka magustuhan ko because I'm like this. Parang, so mas nakikilala niyo yung sarili niyo. So ako naman, I usually share with him yung mga movies na galing books, yung mga ganun, para ma-appreciate niya yung literature. Kasi yung mga bata ngayon tamad na magbasa. So at least man lang sa mga movies, yung mga ganun, ma-appreciate nila yung literature, yung mga canons, yung mga ganun. So yun naman yung mga sinishare ko sa kanya. So explore, share, and celebrate. Okay? Gawin ninyong platform, itong social media, itong digital devices natin to celebrate with your child, to celebrate the experience, okay? And then, be a good digital role model. Paulit-ulit ko pa itong sinasabi. Nandun din to sa ibang parts ng aking presentation. Be a good digital role model. Be the change that you want to see in your kids. Resist the temptation to pull out your phone, to check your email over dinner. Okay? Pag no phone over dinner, no phone over dinner. Kahit boss pa pa yan na magte-text sa'yo. Kasi dinner time yun eh. After na lang ng dinner. Okay? Keep an eye, bantayan ninyo yung mga digital habits din ninyo, and para to create a balance, okay? To create a balance, maging ano kayo, kung critical din kayo sa sarili ninyo, kung paano niyo gamitin yung mga digital devices niyo, because kids nga pay more attention to what we do than what we say, okay? Kahit sabi ka na tama na yung cellphone, pero nakikita nila ikaw hindi ka marunong maglagay ng limit sa sarili mo sa paggamit ng cellphone and other digital devices. It's useless because children would follow what you do. They do not just follow what you say. Okay? Para sa kanila yung sinasabi mo is nagging lang if they don't see you practice them. Okay? So, yun po ang ating 7 steps to good digital parenting. So kung kailangan pa po natin ng mga iba pang mga tips, pwede niyo po kaming i-follow sa aming social media accounts. Pwede niyo pong i-search ang DICT Cybersecurity. Yun po ang Facebook page ng Cybersecurity Bureau, and we constantly post mga namin. Pinapost pa namin ang mga tips po, digital parenting tips, cybersecurity tips. We also post there kung ano yung mga current cyber attacks, kung ano mga pwede nyo yung gawin sa mga devices ninyo para maiwasan itong mga cyber attacks na to. Latest on cyber crimes, kung ano mga cyber crimes ang laganap at kung how to report these crimes. So yun po, if you
if you need all these things, follow us sa Facebook po, DICT Cybersecurity. You also have a Twitter account, and I think we also have a YouTube account din. Nandun po lahat ng mga videos namin on cyber tips that you would need para maturuan yung mga anak ninyo, at pati na rin kayo po to keep yourselves safe in cyberspace. So, huwag po natin hayaan na kayo ay maging tulad nitong nanay na to. Okay, tingnan nyo, yung anak niya nakabulsa lang at siya ay pa-text lang. Maging good digital parents po tayo. At ito po ang example ng hindi good digital parent. Okay, so your cell phone has already replaced your watch, camera, calendar, and alarm clock. Please don't let it replace your family. Bago po tayo mag-end sa ating presentation, I would like us to watch this video. Ito pong video na to ay, this is one of our campaigns. Isa po to sa mga campaigns namin on child online protection. So it's an anti-OSEC, anti-online sexual exploitation of children campaign po. And please watch it. Please play it po. kumakayod ako, wala kang ginagawa kundi maglaksak na maglaksak. Hoy, nakikinig ka ba sa akin? Wala na nga tayong panggastos dito. Pumili ka pa ng litik na computer na yan. Mama, makakatulong ka Ella yan. Paano makakatulong? Wala naman siyang ginagawa kundi maglaro dyan. Paano makakatulong sa kanya yan? Pagkakatulong na nga tayo ng kuryente, oh. Wala na tayong pangkain, wala tayong pera, wala kang trabaho, gastos ka pa rin ng gastos. Ano ba naman magbihira ka naman, oh? Wala kang may tutulong sa akin. Andito ka lang, nakaupo ka buong mag-araw, nakaminom. Good night, anak. Tulog na, ha?
Hello? Yes. Yes, she's ready. Good today. Yes, sir. I download the VPN service and I subscribe. Also, TOR, okay. Anonymous, no trace. Okay. Okay, good. 15 minutes, yes. Wait, okay? Sir, what about the payment? Are you going to transfer bank online? How will the payment? Okay. Ayan, thank you very much po sa pag-play. So this is part of our anti-online sexual exploitation of children campaign at the Cybersecurity Bureau. So marami pong nangyayaring ganyan sa paligid natin. Minsan alam na natin, minsan yung mga kapitbahay alam na may nangyayaring masama pero they do not do anything. I mean, ayaw nilang mangialam. But we each as good people we have a responsibility
on these children, okay? We have a responsibility to report things like these that are happening around us. So, paano po? So, pag meron po kayong mga pag halimbawa may mga suspecha kayo na mga nangyayaring ganito sa paligid po ninyo, sa neighborhood ninyo, o sa mga estudyante po ninyo, you can go to the police station po sa Women's and Children's Desk para i-report ito. They have a special desk po for these kind of things, okay? And then pag sa Facebook naman po, sa Instagram, sa Twitter, or any other, sa YouTube, or any other social media applications na nakita po kayo na any material na inaabuso ang karapatan ng ating mga anak, ang karapatan ng mga bata. So, pwede nyo po yung i-report. Kanina po sinabi ko, yung DICT Cybersecurity na page sa Facebook. Pwede nyo po kami i-message dyan, bigyan nyo po kami ng link o ng screenshots ng mga pages o mga posts na nakita ninyo na inaabuso po or nilalabag ang karapatan ng ating mga anak sa online. Hindi lang po online, kahit any tips po na makikita po ninyo, i-report po ninyo sa amin. Kami po ang tutulong na i-report ito, yung mga pages na yun sa Facebook at sa authorities po para matutukan nila. Meron po tayong role as good people to help these children who are in the situation po na maayos ang kanilang sitwasyon. So, yun lang po. Maraming salamat po, and I think we can now proceed to our question and answer portion. Okay. Ma'am Fleur-de-lis, Ma'am Fleur? Ma'am, Fleur na lang po. We have a question po from Sir Dennis Gondra. How about those parents that are working and they cannot monitor the child? Is there another way to protect their child from any form of cybercrime? Yun nga ma'am, what we can do, hindi po natin matututukan na personally yung mga anak natin. Yung mga na-discuss ko po kanina, yung mga websites na binivisit nila, lagyan po natin ng filters, o kung gusto natin ma-limit yung mga yung screen time nila, meron pong mga apps na pwedeng gamitin na nagbibigay lang sa kanila ng ganitong oras na paggamit ng mga social media apps o games sa kanilang mga cellphones or computers. Tapos pag naubos na po yung time na yun, nagla-lock siya. So, kung hindi po natin magawa ng human to human yung babantay, gamitin po natin kung mga security features ng ating mga ng mga applications, mga gadgets natin para dyan. Madali lang po. Actually, continuously po nag-update kasi yung mga apps and security features na yan. Pwede po kayong, nandyan po si Mr. Google, ang ating best friend online. Magtanong lang po tayo kung ano yung mga best apps. Makikita nyo po, kayo na po yung magtingin ng mga features na kailangan ninyo na app sa pangangailangan ninyo as a parent. At yun po yung gamitin natin. Okay, thank you ma'am. Another question po. Bali, hindi naman po pala question regarding sa topic, but our guidance counselors are very much willing to share this topic po sa mga schools. So they are asking if they can have a copy of your presentation, Ma'am Flor. Yes, ma'am, we would love to give you, especially po schools. Actually, we're very strict sa pag-share ng namin ng slides pag hindi teachers at hindi sa school. Yes, po. Of the academy, ma'am, because the academy is our partner talaga. Kasi hindi namin kaya na mag-share ng awareness, mag-create ng awareness among our young people kung hindi through schools, through teachers. So, pag schools po, no questions asked namin, share po talaga namin ang aming mga materials. So, aside from dito po, may iba pa po kaming materials. Like, for example, yung data security, kung paano natin
i-secure ang ating mga data, especially sa mga work from home teachers. I mean sa mga online classes natin, paano tayo makaiwas sa ransomware at saka iba pang mga sa phishing attacks, yung mga ganun. So may mga ganun po kaming presentation, ma'am. So you can just write us. Pabigay ko po kina Sir JR yung email address where you can email us na mga request po. Okay po, thank you. So, from Priscilla Bias po, how to determine kung digital addiction na? How old po pwede po pa kami magkaroon ng access sa SOCMED sa aming mga anak na teenager? Yung digital addiction po kasi, makikita po natin pag iba na po kasi yung ng anak natin. Iba na yung pag nagiging aggressive na yung anak mo. Actually po, pag iba na yung pag hindi po natin talagang definite na signs na makikita mo na digitally addicted na siya. Pero as a parent po, makikita mo yan pag sobra-sobra na yung use niya ng gadget. At hindi mo na siya matanggal talaga pag pinastop mo siya, sandali lang nagiging aggressive na siya, nagiging stressed na siya dahil hindi siya nakakagamit ng mga gadgets niya. So yung mga ganun. Sa ibang bansa, meron po talagang mga counseling, meron po talagang mga psychiatric sessions na ginagawa para sa mga sa mga digitally addicted na mga bata. So sa atin po, hindi ko alam yung mga available tulong sa atin sa mga digitally addicted na mga bata. Pero karamihan po yan sa mga highly developed countries. Mas madami po kasi sa kanila yung mga digitally addicted. Kaya sa kanila, meron na talaga silang mga programs para sa mga ganon. Okay po, next question po natin is, may mga free program po ba na pwede gamitin para ma-filter ang mga apps or websites na di-allowed para sa mga bata? Yes, ma'am. Madami po yan. Tingnan niyo po sa App Store ninyo at saka sa mga iTunes kung Apple yung gamit ninyo. I-search nyo lang po kung anong mga filters yung kailangan nyo. At yung mismo pang mga web, yung sa computers po ninyo, meron po yung basahin nyo pa yung mga manuals. Meron po kayong, pwede po kayong maglagay ng filters kung ano lang yung mga allowed na mga websites sa computers ninyo. So, i-explore lang po ninyo yung mga gadgets ninyo. Marami pong free. Especially po pag mga bata pa yung mga anak ninyo, tapos talagang minsan hindi nyo matututukan talaga. So baka biglang mapunta sa mga pang-adult na mga websites o yung mga content. Kasi kahit sa Facebook, sa YouTube, di ba? Maraming contents dyan na hindi pang bata. So yes, meron silang sariling free po doon. Doon lang din within the website. Meron po silang mga filters. Okay po. Next po. Kahit po sa cellphone ninyo mismo, meron pong i-check nyo po yung settings. May mga filters po mismo yung mga cellphones. Okay. Thank you for the knowledge, Ma'am Flor. Yes, ma'am. Our next question from Miss Marigold Retutal. She is a registrar from Rizal National Science High School po. Is there a way on how we can to delete another hidden FB profile created by one of our kids without him knowing it, since he already have one existing for his online classes? Yun nga, mami, kasi parang siya kasi may control nun. Siya yung may control nun. So, hindi ko pa alam yung we have to speak into his profile. Hello? Yes, ma'am. So, siya po yung may control nun. I think you have to talk with your son
or daughter para i-erase yun. Pero yun nga po yung sinasabi ko, usually nag-exist yun pag yung tayo as parents, masyado tayong obvious sa ating pang-stalk at masyado tayong pinapahiya natin yung anak natin, yung ganyan. Kaya kahit ako po, sa anak ko, I'm very careful kasi ayaw niyang pinupost pa yung picture niya. So, bihirang-bihira po kami may picture sa Facebook account ko. Kasi yung may ano niya lang, yung may consent niya lang. Like for example, birthday ko ng isang araw, o sige, bigyan mo ako ng isang picture with you and then I'll post on my Facebook. Yun lang, yung mga i-allow niya. Kasi po, pag post ako ng post na mga achievements niya, parang feeling niya napapahiya siya. Kasi may mga friends siya na ina-add ako as friend. So nakikita. Yung may mga bata kasi na very sensitive. So, yung takot ko naman, kaya hindi ako nagpo-post. Kasi I mean, hindi, nilimit ko yung post ko, pinipigilan ko yung sarili ko na maging super overly proud mom sa kanya. Kasi baka ako yung i-unfriend niya. At pag in-unfriend niya ako, mas mahihirapan ako. Malaman ko ano yung ginagawa niya. Mas magiging close siya sa communication niya sa akin. Kasi nga, may hindi siya nagustuhan sa akin. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Question gathered from DepEd Rizal tayo province page kung saan na-share po yung ating streaming. Galing kay Ma'am Arlene Villos. Mga teenager na po mga anak ko. Masama po ba pakialaman or tingnan ang kanilang FB para malaman kung ano na isisin nila or sa YouTube? Is it invading their privacy? Sa privacy po na kung yung batas natin, yung ano naman po kasi doon is yung mga identifiable, yung mga privately identifiable na mga data. But sa privacy po, sa human rights, in terms of human rights, may kasi sila may right kasi sila eh. Kaya talagang yung magagawa lang talaga natin as parents is to have an open communication with them para alam natin yung ginagawa nila. Okay. Ma'am, may question po dito sa may nakikita kong question. Yes, ma'am. Sa chat po natin. Pwede ko po bang basahin? Yes, ma'am. Thank you. From Miss Joanne Esteban Ramos, hindi po ba kayang ipatupad dito sa atin sa Pilipinas na each the government will implement the website restriction? Sa Middle East po kasi, yun nga ma'am, kasi we have, we are a democratic country, free po tayo, may karapatan po tayong lahat. Pero, kayang-kaya po ng government kasi according to the law, yung mga websites na may mga contents that are against the rights of children. Yun yung mga, so for example, parang kung natatandaan po ninyo, dati may kaso tayo about Pornhub. Gusto nila, dahil Filipinos ang number 1 na user ng Pornhub, kailangan i-shut down, pagpawal dito sa Pilipinas ang Pornhub. Wala pa tayong karapatan doon. Pero once ang porn site na yun ay nag-feature ng mga bata, kaya pwede po tayo, may right tayo na i-shut down ang website na yon sa ating bansa na hindi siya mag-show. So, yun lang po po now. Kung gusto po natin ng ganun, kailangan may magsulong ng batas that would allow the government to do it. Pero for now po, it's infringing on the right of the people to choose kung ano po yung yung gusto nilang, sa right to choose what is right for them. So, yun po. Thank you, ma'am. Another question. So, yun lang po yung question sa atin na pwede nating i-ban ang website if it infringes on the right of our children. Yung under ng child online protection or online sexual exploitation of children. Thank you, ma'am. Another question po from our responses from Maria Salve Matela. Online class is ongoing. 2 hours exposure on laptop in a day is not enough since there is a class schedule that we need to follow, but there is 1 hour in between 2 hours of online learning. Is it okay po raw ba? Hindi ko po masasagot dahil hindi doctor. Hindi ko po kasi alam niyo kung anong medical niya. Yes, yung medical
kung effects niya sa mga bata. Pero malamang mas-strain po yung eyes ng mga bata kasi kahit tayo po na buong araw na parang kami na nag-work sa office, buong araw nakatutok sa laptop, masakit po talaga sa mata. So I think sa on the side of the parents po, siguro maglagay kayo ng mga filters or paggamitin niyo yung anak niyo ng mga anti-radiation na mga gadget, mga salamin for example, para ma-lessen yung effect ng radiation or kung ano man po while they are using these digital devices. Kasi hindi naman po natin maiwasan na pagbawalan yung anak natin kasi it's learning naman. Ito na po yung kapalit ng ating classroom ngayon. Yes, so, ma'am. Maging ano na lang tayo, ibang ways na maibsan po yung effect nito sa mga anak natin. Yes po. This is our new normal and we cannot do anything about this situation that we're facing. So, kaya po yung kailangan lang po talaga natin gawin is maging aware sa kung ano yung mga pwedeng mangyari sa atin while online and maging aware din sa kung yung protection po natin sa physically sa paggamit nitong mga devices. Yes, ma'am. Another question from our responder, Miss Marijoy Gicole po. Will it be okay to limit the use of gadgets in a daily basis, like allowing the children to use the gadgets MWF for the whole day, PPH rest day, or we still need to limit the time or duration even if they are allowed to use it on every other day basis? Actually, ma'am, depende sa inyo yun. Make your own rules. Kasi nga hindi naman natin pwedeng, parang masyadong limiting kasi yung sa WHO na kung nakita niyo po sobra, di ba? High school na yung mga anak natin pero 1 hour, 1.5 hours lang na screen time. Parang talang sa atin hindi applicable yon. Feeling natin parang hindi applicable. Pero make your own rules po. So yung sister ko who is a teacher does that to her child na parang MWF lang siya pwedeng gumamit. And nagkakaroon ng discipline yung bata. So alam niya na pag tomorrow hindi siya pwedeng So sinasabi niya, chinachat niya na kami nung pamangkin ko na tomorrow I can't chat you. Parang ganon. Kasi expected niya na tomorrow wala siyang cellphone. So maganda din yun, ma'am, na ganon. At least meron pong limit talaga. Hindi po sila yung everyday babad talaga. While waiting for another question po, wait lang, ma'am. Tapos ma'am, isang tip lang din sa mga teachers tayo, when we use mga apps po sa natin, sa online teaching natin, sa online classes natin, yung mga apps po natin, lagi po nating i-update. Kasi po, pag nag-update tayo ng mga apps natin, ng mga programs natin sa computers natin, sa updates po kasi nila, kasama na yung mga security updates dyan. Okay. Hindi lang po nag-update sa mga yung mga features, pati sa security po, may updates yan. So, when you are updated, mahirap po para sa mga cyber criminals ang ma-attack kayo. Okay? Okay. So, yung po namin, pag may latest updates, mag-update lang po tayo ng mag-update para mas secure po tayo sa paggamit natin ng mga online platforms natin. Okay, ma'am. Thank you for the advice, Ma'am Flor. Medyo nangangapa pa rin po kami ngayon sa panahong ito ng digital age. Kailangan makipagsabayan sa mga bata dahil talagang pag hindi namin in-educate yung sarili namin, lalamunin kami ng buo ng mga bata. As in yung, di ba, ma'am? Nakakatuwa ngayon, maraming naglalabas ang mga platforms talaga. Like, mga meeting platforms or online classes platforms. Like, for example, merong isang, may isang app ngayon na pwedeng gamitin, like Google Meet, parang ganito. Pero alam mo, kasi makikita mo sa mga status ng mga bata. For example, merong
makikita mo kung sino yung idol. Ibig sabihin, wala sa tapat ng, habang nagka-class ka, wala siya sa tapat ng computer niya. Makikita mo, Discord yata yung pangalan ng app. Tapos makikita mo din kung sino ang nag-game habang ikaw ay nagka-class. Yung ganon. So, nakakatuwa na itong mga developers natin, nagde-develop din sila ng mga ganitong apps para maging easier for our teachers na magkaroon ng, ma-monitor yung mga students nila while having classes. Yes, ma'am. Nakakatuwa po na magaling magsagot online yung mga parent. Di ba po, ma'am? Another question came in, ma'am, from our responses. Sorry, from Ma'am Marily de Guzman. How can the parents contribute to the learnings of their children? As a parent, I'm speaking as a parent. Kasi mas mahirap po ngayon na mag-online sila eh. Kasi hindi mo po alam kung nakuha talaga nila yung turo ng teachers nila. Like for example, kahapon na problema yung advisor ng anak ko kasi STEM program sila. Tapos she will be teaching calculus. Hindi niya alam kung paano niya gagawin ang pagtuturo ng mga numbers, magsusulat ng mga numbers na ganitong setup natin. Tapos tinuturuan siya ng isang teacher, naku ma'am, iset up mo yung laptop mo na nakikita ka, tapos pumuha ka ng whiteboard mo, magsulat ka sa whiteboard mo na ganito. So nakakatuwa na nag-i-innovate yung mga teachers. Pero as parents, mas mahirap din nga sa amin kasi mas matrabaho sa amin yun, itong online classes kasi kailangan mong ma-make sure na may natutunan yung anak mo. So, i-review mo pati. Sabi nga nila, di ba, yung usong meme ngayon, bakit parang ako ang nag-enroll? Yung meme. Yes, ma'am. So, kasi nga, ikaw, kailangan mo din malaman yung lessons ng anak mo para matulungan mo silang ma-process, makita mo talaga na naintindihan nila yung turo ng teacher. So it's a challenge, but I think parents should be more involved now. Kasi mas nakikita mo pag halimbawa work from home mom ka or stay at home mom ka, makikita mo kung anong ginagawa ng anak mo, makikita mo naman kung anong tinuturo sa kanila. Pwede kang makinig habang nagtuturo. So, pwedeng yun nga, mag-alak ka lang ng extra effort para matutunan din yung nilelearn ng anak mo. Para pag time to study, meron kang alam sa inaaral niya. Yung gano'n. Pero syempre, mas mahirap yun para sa parents kasi, di ba, pag matagal ka ng graduate, wala ka nang alam sa math, nakalimutan mo na kahit matalino ka sa math nun. Ngayon, kumbaga, so, it's another learning, it's yes, as a parent then. So yun, very challenging. Joint learning po between the parent at saka sa bata. Natututo ang bata at the same time, mas nadadagdagan yung kaalaman ng mga parents. Yes. Thank you so much, Ma'am Flor. That concluded our question and answer portion. Thank you also, ma'am. For the opportunity. Antayin po namin yung email ninyo sa request. I will give JR para ma-share po sa inyo yung email address po na ginagamit namin for requests. Yes, ma'am. Sir JR naman po is very accommodating and laging on the go na sinashare sa amin yung mga kailangan namin. So thank you very much for this wonderful morning with you, Ma'am Flor. And God bless you and keep safe. Good luck po sa paghahagilap ng mga bullies sa cyberspace. God bless you, ma'am. Thank you. I will now turn over the stage to our MC po, Miss Sophie. Yes, thank you so much, Press Fin and Ma'am Fleur-de-lis. Thank you so much for those salient points on how to guide our children in using the digital platform. Okay, Ma'am Fleur-de-lis, please stay connected. Do not turn off your camera. I hope everybody get key takeaways. Okay? Marami tayong nakuha. Of course, kailangan natin i-guide yung ating mga anak, yung mga bata
at their young age, for them to know the do's and don'ts. And of course, the reward system is very important. Okay? Kapag meron silang ginawa na maayos, na mabuti, give them 1 hour to use the gadget. And maano sila doon, masasanay sila na ganun ang gawin nila. And of course, ito yung pinakamaganda sa lahat. Of course, follow the family rules. May it be online or offline. Okay? Ma'am Fleur-de-lis, a sign of gratitude, okay, I would like to call the head of technical committee, our SEPS, Ma'am Marita Gonzalez, to present the certificate of recognition. Okay, wait lang, Sophie, ha? May kajuwet ako nitong manok, eh. Okay lang po. I'm waiting for Ken sana na i-present. So hanapin ko na siya dito. Okay, ayan, teka lang. Patay na ang manok. Sorry naman po. Okay, thank you very much po, Ma'am Flor. Okay, habang hinahanap ko yung certificate sa aking window na hindi ko siya mahanap kung saan napunta. Wait lang po talaga. Pasensya na, Ma'am Flor, talaga pong ang ating head ng TWG is very busy. Lagarista po yan si Ate Maret. Multitasker to the highest level. Understandable, ma'am. Oh, may taga-ano pa ako, may... Ate Maret, may tagapagtanggol ka, bikini men. Tanggol ako, problema, ayaw talaga niyang lumabas. Naka-open naman sa window ko. Teka lang, I cancel. Ana, Sophie, may share mo ba? No, well, Okay, sige. I hope naka-share po. Meron po ba? Meron na, ma'am. Meron na po, ma'am. Okay, thank you very much po again sa ating mga kasamahan na mga non-teaching personnel, and then kasama na rin po natin ang ibang school heads at iba pong teaching personnel. And then thank you kahit meron pa tayong afternoon session. Thank you din po sa ating mga officers and members ng DepEd NAU. Bago po natin i-award ito kay Ma'am Flor, inform din po namin kayo na ginawa po namin ito in celebration also of the Civil Service Month anniversary. Actually, this is the 128th year, and this week po kasi ang team ng civil service is linggo ng malasakit or malasakitan. So, dahil tayo po, ang DepEd ay nagmamalasakit sa ating mga bata, sa ating mga empleyado. So, we are very thankful with the DICT kasi napagbigyan nila tayo sa activity na to. So, Sir JR, Sir Albert, and team, pakibigay po ang aming pasasalamat sa inyo pong Regional Director at syempre case and si Sir Albert sa provincial head nila. And then syempre sa ating mga facilitator. So this time po unahin natin ang Certificate of Recognition kasi yung iba sa hapon for Ma'am Flor. So Department of Education Region 4A Calbarzon Division of Rizal awards this a Certificate of Recognition to Ma'am Fleur-de-lis Nadua for her remarkable contribution as resource speaker on the topic Parenting in the Digital Age during the conduct of Digital Age Awareness Webinar for DepEd personnel held on September 15, 2020
via Google Meet. So given this 15th day of September 2020 and signed Cherry Luby Repia, CESO 5, is Cross Division Superintendent. Virtual clap para kay Ma'am Flor. Yan. So thank you po Ma'am Flor and God bless you po. Alam ko po marami po kayong matutulungan sa pamamagitan ng inyong gawain ito. Actually, advocacy na po natin ito, di po ba? Thank you po uli. Good afternoon. Thank you po. Maraming salamat. It's actually our, mas thankful kami na inimbitahan ninyo kami today. Okay, thank you so much everyone. Okay, eto po. Before we end this morning session, meron pong gustong ipahatid sa inyong lahat, sa ating lahat. Ang ating kaibigan niya si Matthew Jacobson. Ang sabi po niya, behind every young child who believes in himself is a parent who believes first. So kailangan po nating mahalin at kailangan nating maniwala sa kakayahan ng ating mga anak. Thank you so much everyone and see you po for this afternoon session. Mag-log in po tayo ng mas maaga para maka-start po tayo on time. Thank you so much, Ma'am Flor. Thank you po. Thank you everyone. This is your moderator for this morning activity, signing off. Thank you po. Thank you, Ate Maret. Thank you, Ma'am Flor. Thank you. Thank you. Thank you.